Good morning guys, it's Monday and walang baon today dahil yung mga bata, meron silang event sa school. Meron silang, what you call that? Ha? They have a field demo kasi Caloocan Day today. Yan na yan ang outfit nila. Show yourself. Si Kyle, yan, si Achobe, yan nakaano sila. White na hoodie, tapos black pants. And then si Kyle naman, naka-PE uniform, pero may white shirt sa loob yan. Folk dance ang gagawin ni Bunso, itong dalawa hip-hop dance. And wala nga, di ko gumawa ng baon dahil sa school sila, bibili ng food. Dahil may mga booth daw ngayon, so tatry nila yan. So nabibreakfast lang ng mga to. And maya-maya alis na rin sila. Paikot-ikot, no? Paikot-ikot sila. Pero kaga nagising nga, 5:30 pa lang gising na silang lahat. Five? So early. Why five? That's when you always wake up. Really? How's the pants? Hindi ba naging masikip? No, it's good. Still good? So ito na si Kyle, yung binili naming shoes kahapon. Yung LeBron to, Nike LeBron na Witness 8. Yan, birthday gift ng daddy niya sa kanya itong shoes niya to. Nadumihan nga kahapon, wala ba anak? Nawala din, patingin. Nawala din ng konti. Ah, nawala na. Tumuyo na, oh. Tumuyo na. Nagdamihan kahapon. Nagdaro-daro siya dun sa may park, sa may Aura, sa may Sky Roof Garden. Pero, nalinisan naman nila. And, may Christmas tree pa kami, guys. Wala pa rin oras yung dating tanggalin niya. Pero, sinisimulan niya nalinisan yung aquarium. And, may sinampay pa ako. Ito pa yung sinampay ko nung Friday, hindi ko pa naliligpit guys. Dahil sobrang busy namin ng weekend. Lagi kaming nasa labas dahil may mga work si daddy and sumasabit kami sa work niya para makapag-family time pa rin kami and gala rin yung mga bata. And ito yung aquarium. Nilinis-linis ni daddy yan. Pero hindi pa din siya tapos. Ayan na. Hindi na natapos kahapon dahil kahapon kailangan pa rin niya mag-work. Say bye na! Bye na. May bata naghuhugas ng bowl. To sabi ko, malinis yun sa dishwasher. Para gumawa ng mac and cheese. Palis na kami, guys. Hintay lang namin si Kyle. And alis na rin kami. 6:40 na. Say bye! Bye. Pinakalat pa akong wall art dun. Good afternoon, guys. Magluluto ako ng chicken spinach lasagna roll-ups. And ayan, na-prep ko na lahat yung mga kailangan kong gawin. Nahiwa ko na sila. And si Kyle, siya yung pinagrate ko ng cheese. Nakapagluto na rin ako ng lasagna noodles. And gagawin ko muna itong pang-feeling ko, yung meat para sa lasagna. Meron po akong separate vlog para dito sa chicken spinach lasagna rollouts. Pag gusto nyo rin gumawa nito, luto muna ako guys. Luto na guys itong pang feeling ko sa lasagna and hintayin ko lang siya lumamig ng konti bago ko siya i-roll para di manok mabaso. Ang bango ng bahay guys, sana naaamoy niyo rin yung naaamoy namin ngayon. Dumating na nga si daddy, unang comment niya is ang bango. Kasi pambango talaga sa bahay, nangangamoy itong chicken spinach lasagna roll-up. Itong 4, ito yung pambao nila and tingin ko gusto ni Kyle to. Itong isang maraming burnt cheese. Gustong-gusto niya yan yung maraming burnt cheese. Gusto ko pa nga sanang i-burn pa yung iba. Pero tinanggal ko na sila sabay-sabay sa oven. Hindi ko rin naikot pa to. Kaya itong isa, nasa sulok yan, mas burn siya. Pero masarap yan guys. And ito naman, ito yung pang-lunch ko tomorrow. Pero malamang dalawa lang makakain ko dyan. Kalahati lang makakain ko. And ito naman, pang-dinner namin. Itong baking dish na to, lock and lock yan. Na pwede mong diretso i-bake sa oven. Kaya niya hanggang 450C. I-cover din yan. 16 pieces yung laman nito. And ito, 4 pieces yung laman niya. And then yung mga pambaon naman nila, tagti 3 pieces yung laman. So here's our dinner for tonight. Today is Tuesday. And ito naman ang baon nila for Wednesday, for tomorrow.
2 days akong walang baong serya, guys, kasi yung mga bata, gusto nilang sa school bumili ng food. Gusto ko rin talagang matry nila yung mga tinda sa school, ma-experience sila na bibili sila. Kasama yon sa learning experience. Kaya naman pinayagan namin ni Daddy na dun sila bumili ng food for 2 days. At the same time, pahinga rin sa akin yun, no? Pero yung 2 days na yun, ginawa ko puro laba dito sa bahay. Yun ang tinapos ko. Yung laundry na kailangan kong asikasuhin dahil alam nyo, nagpalit ako ng beddings sa master's bedroom, pati yung curtains. Good morning, guys. It's 6:15 na. 6 ako dapat bumangon, pero nag-snooze ako ng alarm ko. And may sinampay ako doon. Nakatilos ako ng laundry kahapon. Hindi pa lahat yan. Meron pa yung ilang polo na tukusin ang pay sa may bintana namin dahil hindi na kasya talaga dyan. Ubus ko yung laundry na damit kahapon, plus yung mga sinampay ko na bedding sa tsaka curtain. Ito na lang yung mga curtain tsaka tropic locations, hindi ko naliligpit. Pero yung beddings, naligpit ko na yun. And pati yung laundry na nakasampay noong nakaraan, pinold ko lahat yun kahapon. Nagsipag-sipagan ako kahapon, guys. Pinold ko yung kahapon and after ko mag-fold, nag-edit ako ng vlog. Ito ay tsura sa dining area. May mangga kami. Hindi kong alam kung matamis na mangga ba siya o manggang hilaw. Manggang hilaw ba siya? Manggang hilaw. And ito naman yung tsura ng kitchen, guys. Maayos dito. Mukha lang magulo dahil dun sa mga dishes na kailangan ibalik sa mga pwesto. Yung mga tubig na wala pang laman, tsaka yung mga tumbler. Mag-iinit na lang ako ng food nila. Nakita ko naman sa inyo kagabi, naka-ready na yung para sa lunch nila. Malinis din lahat ng mga counter, kaya mag-heat up lang talaga ako ng food. Babalik ko lang yung mga dry dishes sa pwesto nila. And, syempre itong basura, tatapon ito ngayong umaga. Yung dishwasher, alam ko di pa puno yan. Hindi pa. Sa likod may pwesto pa siya. Kaya hindi ko pa sasalang yun. Init muna ako ng food nila, guys. And I'll see you all later. Good morning, guys. And here's our baon for this Thursday. Lahat to ngayon ko lang nilutong umaga. Yung rice pala, meron na kaming rice na naka-ready. Pero yung bacon, in-air-fry ko lang yan. Tapos, nag-scramble lang ako ng egg. Grabe, hirap-hirap akong bumangon. Pero last day na ng school nila bukas. Asynchronous class na kami. And pahinga na sa baon serye. Happy Thursday, guys! Pakita ko lang sa inyo yung master bedroom, guys. And nakapaglipit na ako ng konti. Nakapag-pick up na ako ng konti dito. And naisip ko, pakita ko rin sa inyo yung before. Pagod na rin ako, actually. Sobrang ngarag yung umaga na to. Kasi lahat ng pagluluto kailangan ngayong gawing umaga para sa mga baon. At ang dami kong ginawa sa kitchen. Hindi ko na nga rin talaga nagawang i-vlog. Nag-unload ako ng dishwasher, inayos ko yung mga dishes na nahugasan kagabi. Ang daming kung ano-anong nakakalat sa kitchen, namang hindi naayos sa mga bata kahapon. Busy rin kasi sila sa school sobra. Maraming ginagawa sila, kambal na naman ngayon, even si Kyle. Periodical test na naman kasi nila next week. Kaya busy sila. Ang dami na naman mga kailangang ipasa. Kaya kahapon, marami rin naiwan na gagawin. And nakasunday dishwasher nung gabi. Kaya nila na ilagay yung mga pinagkainan naman namin kagabi. So lahat yon kailangan kong gawin ngayong umaga. Plus kailangan kong magligpit ng kitchen. Pati mga ginamit ko kaninang umaga. Kaya naman, nakakapagod yung umaga. And ito yung tsura ng sala, guys. May mga nawawalang throw pillows dyan. Kasi nilabhan ko yung mga cases dahil ang dumi. And may pine tree pa rin kami dito sa loob ng bahay. May Christmas tree pa rin kami. Hoping talaga na sa weekend. Magawa na ni Daddy yan. Kaya hindi ko pa rin kayo nililibo dito sa sala ng buong buo. Kasi may nakaharam pa rin na Christmas tree. Tapos yung narinig yung ingay si Snow White. Pinagbabacuum ko na siya. Inon ko siya kanina after ko magsala ng isang load ng laundry. And ito, laundry ko to kahapon. Nagsala lang ako ng mga towels. Tapos ngayon naman, may sinalang lang ako na throw blanket plus yung throw pillow cases nga na tinanggal ko doon sa sala. Nakakatawa pa yung tsura ng sala namin, guys. Kasi hanggang ngayon, March na may Christmas tree pa rin kami. And ito naman yung mga curtains at saka throw pillow cases, throw pillows na kailangan kong i-fold nung ilang araw na yan nandyan, guys. Nauna ko pang tapusin i-fold yung mga damit muna. Ito naman yung sa dining area, guys.
Maayos naman dito, pero may mangga dyan. May binigas sa aming mangga. And ito naman yung kitchen. Maayos na. Sayang dito napakita sa inyinitsura niya kanina kasi grabe, nagmamadali na talaga ako. Chaos din yung buong kitchen. And pag-uwi ko naman, pagkahatid ko sa kanila, hindi ko na finilm din yung itsura kasi inayos ko na kaagad dahil si daddy rin kasi ayusin ko pa yung damit na susuotin niya. Kaya naman na nagmamadali din ako. Tsaka gusto ko matapos to bago umalis si daddy. So ito na yung mga hinugasan ko ulit kanina. And nakita nyo naman, walang naman ng sink. Napunasan ko na lahat ng counter. And malinis naman yun sa dito. And of course, na-unload ko yung dishwashers. And sinalang ko na rin yung mga dishes kagabi na hindi nahugasan na pwede sa dishwasher. So nandiyan na ulit siya. Maayos na maayos ulit dito except for dun sa mga dishes na pag nag-dry na naman, kailangan kong balik sa pwesto nila. Hindi ko muna kayo lilibot sa mga room ng mga bata. Naglipit ako ng konti doon, pero hindi pa yung ligpit na talagang natidy ko na husto yung mga bed nila. Alam niyo naman na may certain way ako na gusto ko kung itsura talaga ng bed, kung gaano kaayos dapat. Well, sige. Para makita niyo rin yung raw na itsura, ito na lang, pasok na tayo sa room ng mga bata. And itong itsura ngayon sa room nila Kambal, nakapag-ice-ice naman sila ng bed. And may mga damit na kailangan ipasok sa cabinet. Yung damit na hinubad nila, yung gagamitin pa nila mamaya, yan, nakasabit naman dyan. Yung bed, maayos naman siya. Yung nila inayos yung curtain, tapos yung mga pillow nila na kailangan nasab ng kamit, inakaayos. Sa side table, ayan lang, may hair clip na kailangan itago. Yung water bottle, ayos lang ng konti. And, tinaas ko yung steepers nila sa upuan kasi parang di madaanan ng vacuum. And yung mga wall art nila, naglaglagan na naman. Pero wala na akong balak ibalik kasi gusto ko na magpalit ng color scheme din dito sa room ng mga bata. Tingin ko time na para palitan naman yung color scheme dito sa bedroom nila Kambal. And ganun din kay Kyle, papalitan ko na rin siguro yun para maiba naman. Maiba naman yung vibes, yung feel dito sa mga rooms nila. Ayun, may nakakalit pala ditong damit. Pink, okay na sa dalawa yan. Pero ayan yung sinubad nilang damit kanina. And ito, kailangan i-hanger lang to at ibalik sa cabinet nila. Mga malinis sa damit yan na pinapahanger ko sa kanila kahapon. Hindi ko pala napakita sa inyo, no? Bumili ako ng hair dryer. Ayan, sa Xiaomi to, compact hair dryer H101. Nasa 1,000 plus to eh, 1,100 yata. Pero 789 ko na lang nabili to. Naka-sale to. Kaya bumili na ako ng hair dryer. Tagal-tagal ko na gusto bumili ng hair dryer. E nandito yan, ginamit na ng mga bata. Ayan itsura niya guys. May hot and cold to. Kaya kung naghahanap kayo ng hair dryer na compact lang, napofold to ha, kapag pang travel, okay na okay din siya. And mura siya ngayon. Baka naka-sale pa rin. Check niyo yung mga Xiaomi store or Mi store na malapit sa inyo. Kung naghahanap kayo ng hair dryer. Ayan, pakita ko pa sa inyo one more time yung itsura ng kwarto nila. Actually, pag ako, nagugulan ako sa itsura nito. Pero katanggap-tanggap naman yung mga iniwan nila. Konti lang naman talaga siya. Pero para sa akin, magulo talaga to. And pasok tayo sa kwarto ni Kyle. Ayan, pinakita nyo naman yung box ng shoes niya na binili namin. Ang laman niya, yung shoes niyang luma, hindi pa rin niya tinatanggal yan. And ito naman ang itsura dito. Hindi rin naman siya ganun kagulo, pero alam niyo yun, yung mga konting hindi naliligpit, katulad niyan, may echo bag dyan na hindi naman dapat nandyan na. Ito yung desk niya, may mga nakakalta papel, mga ginamit niya yan kahapon na hindi niya inayos. And ayan talaga itsura ng bed niya every morning. And lagi ko nililigpit yan. And ito itsura dito sa kabilang side naman, yung may silang cabinet pa. May mga beddings na nandito nakatambay. Kasi itong brown, ibabalik ko yan sa cabinet. And ito namang isa, yan ang lalagay ko sa kwarto nila Kambal. Tapos, ayan yung short niya na hinubad niya. May mga hanger sa likod. Yan naman yung araw-araw talaga na nililigpit ko dito. Pero itong beddings, ngayon lang yan. Kasi sabi ko, gagawin ko yung kwarto nila Kambal pag nandito sila sa bahay. Dahil kailangan tumulong sila, dahil kwarto nila yun eh. Same din sa kwarto ni Kyle. Kailangan yung mga pagliligpit, lalo na yung pagkapalitan ng mga beddings, sila na dapat yung gumawa nun. Actually, gusto kong tiisin nga talaga na hindi ko niligpitin yung mga rooms nila ng one week, pero hindi ko rin kaya. Pag pumasok ako sa room nila, gulong-gulo talaga ako. Kaya nag-e-end up na pinipick up ko rin yung mga konting clutter lang naman na naiiwan nila.
gusto ko sana tiisin para sana matuto talaga sila na maglipit na ng mga kwarto nila ng mas maayos. Hindi kasi pwedeng puro ako dahil malaki na sila. Si Kyle magti-teen na siya next week. So lahat sila mga teenager na. So ayan guys, maglilipit muna ako and I'll see you all later. Good morning guys, and nagagawa ako ng waffles. Brunch na namin to. Ito na ang aming lunch na. Yeah, may natapos lang isa. Ilipat ko lang muna to. And may nagawa na akong dalawa. Diba, konti pa lang. Ay, parang gusto ko pang konting initin to. Gusto ko yung mas medyo, mas crispier pa. And ito yung nagawa akong dalawa. Ito, in-spread ko. Yung satin ray ko, kung di, kapag di ko siya in-spread, kung maganda yung tsura. And as expected, hindi maganda. Hindi niya finil ng maigi yung waffle maker. Kaya, ganyan yung itsura. Tapos, nag-heat up lang din ako ng, wait lang, mainit yata sobra. Nag-heat up ako ng corned beef. Ayan, yan ang feeling na gagamitin ko. Kunin ko lang siya guys, ha? Mainit eh. Ayan, natanggal ko na yung waffle dun sa waffle maker. Tapos, eto nga, meron akong mozzarella, may sliced cheese pa, and ito yung corned beef. Maglalagay muna ako ulit ng isa pa, sa lang ako. Pero pwede na kaming kumain. Pwede na kami mag-start kumain ng mga bata. Half a cup yung nilalagay ko dito. Nag-shake kayo, no? Kasi sinishake ko yung cup. And spread ko siya. Mas okay na ini-spread talaga. Mas maganda yung waffle. Ang hirap palang gumawa ng isang kamay lang. Tapos nakatingin ka sa camera. Tamad ko kasi, hindi ko nilagay yung camera stand. Ayan. Actually, hindi ko balak mag-vlog. Pero, naisipan ko lang ipakita din sa inyo. Mag-11. Eh, 11 na nga. Past 11 na rin yata. Brunch na nga namin to, gaya ng sabi ko. Pero, si Achi, ewan ko kung gising na siya. Pinapagising ko nga kay Kyle. Ayan. Papasensyahan nyo na kung nag-off yung camera ko. Ayusin ko muna to. Bago ko isara. Yun na si Kai, nagbubuo na siya ng waffle niya. Ito ang madami kong ano nilalagay talaga. So, mozzarella, tapos sliced cheese. Isa lang sliced cheese, oh. Tapos, ito na nga yung corned beef. Si Shobe, simple lang. Chocolate, syrup. And yung Hershey's yung gamit niya. Si Achi, hindi pa bumabangon. Bumangon na si Achi ba? Yeah. Nag-aayos na. Yun, si Achi na lang hinihintay namin and tanggalin ko muna yung nakasalang ko, guys. What's wrong? Huwag too much, ha? Yung parang pang ano lang, Belgian waffle. Ano yan? Ganyan lang ba yun? Pag doon sa Belgian waffle. Grabe yun na ngayon, no? Ang nipis-nipis na niya. Pero favorite pa rin namin yun. Pero parang di na kami nabubusog sa isang order nun. So, ganyan lang namang maglagay si Kyle. Madami yung kunwari pa yan. Ginatagtaga mo na, huwag ka na mahiya. Pero baka kasi maglaglaglagan. Lagyan mo nila sa next bag. Yeah, that's why. Pero hindi naman, kay Kyle, sobra talagang dami ginagawa nito. Ayan, maghahanguin ko lang yung isang waffle, guys. Patingin na. Patingin. Sarap. Ayos ang buhok muna ka. Sige na, kain ka muna. Inayos pa talaga yung hair niya. Nakonsyos na ba? Good. Mainggit na ako. Kain na rin ako, guys. See you later. Say bye muna. Bye. Yung kay Shobe, oh. Masarap yun, nak. May banana ko yung may strawberry. May strawberry sa rep. Yung binili ko. May frozen strawberries. Pero dapat iniwan mo muna. Nagdagdag pa sa ibabaw talaga. Ay, nakong batang to. Kailangan talaga namin kalo. Magtrabaho mabuti ni daddy. Para mapakain namin itong batang to. Sarap. Sarap. Say bye muna. Bye-bye na talaga. Kakain daw kami with that background music, sabi ni Kyle. Mapaano tayo? Mga copyright tayo niyan eh. Pero ginagawa niya ako ng waffle ko. Gusto niya makopyright kami. Hindi, nag-work na ako. Nag-work ko eh. Ito na yung ginawang waffle sa akin ni Kyle, guys. Yummy! Kain tayo. Nakagutom. Ayaw nga sumara, oh. Sa sobrang dami ng laman. Pero bago muna ako kumain, check ko muna itong
Nakasalan kong isa, ayun. Sabi ko na okay na. Pero gusto kong medyo tostado pa ulit ng konti. So ayan, kunin na natin siya. Dali lang itong kunin. Talagang nonstick kasi yung itong waffle maker. Tapos, baliktad dito. Tara! Ganda. Pag gusto niyo pang mas darker na waffle, pwede naman din yung dito. Ayan o, may button siya. Pag gusto niyo mas darker yung waffle niyo, turn niyo lang siya sa mas darker. Kasalan mo na ito ko, tapos kakain na rin kami talaga, guys. Kakain na ako, then nagugutom na ako. Ito yung itsura ng kwarto nila, guys. Ipakita ko sa inyo ito kahapon, pero hindi ko napakita sa inyo yung final na maayos ko siya. And ngayon, pinagilipit ko sila ng room nila. Sila ang pinagpapalit ko ng beddings. Pinapatanggal ko na rin yung wall art. And sila mag-aayos dito ngayong araw. Kasi di pa sila nag-aayos ng higaan. Kagising na din naman halos sila. At si kanina, bago kami mag-brunch. And sabi ko, since magilipit sila ng bed, magpalit na sila ng beddings. And papakita ko na lang sa inyo yung ano, after na lang. Tapos remove nyo yung ano, yung mga blue tack. You get a small one, tapos i-rub nyo dun sa wall para makuha. Laman nila, gagawin nila dito, guys. Yan, unang tanggalin mo higaan mo, anak. Dahil ang gulo-gulong tingnan. We need to... Tanggalin na rin natin yung ano mo siguro. Bedsheet mo. Kailangan mo rin magpalitan ng bedsheet. So, ayan guys. Yun ang mga gagawin ng mga bata. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kagulo ngayon dito. Ang galing eh. Yan na sa upuan ninyo. Pinatong nyo na naman sa table. Di ba hihang lang yan? Hihanger lang. Hindi pa rin hihanger. Madudumihan pa yan. It's not on the table. It was on the chair. Wala sa table na ngayon. Because I couldn't take it for some reason. Doon sa laundry basket yan, anak. Sige yan, guys. Hayaan natin silang magligpit. Hayaan natin silang gawin yung dapat nilang gawin for today. We'll see you later pag tapos ito. Tutulungan ko to siguro maya-maya. And ayun na nga, tinanggal muna namin yung curtain nila. Lalabhan ko. Ito na siya. Tapos, natanggal na nila yung wall art dito. And what's that sound? Tapos kinlose na namin din yung bed kasi para ma-vacuum, suurong din namin yung bed. Grabe kasi yung alikabok sa kwarto nila. And may bata dito, Queen of Squeegee. Yung squeegee ginamit namin, nilagyan namin yan ng rug sa dulo para ano? To wipe the walls. Yeah, that's what we did. Yung squeegee nilagyan ng microfiber cloth to wipe the walls. Dahil ang alikabok sa kwarto nila. Hindi ko na napakita sa inyo kung gaano ka-alikabok. Ito si Achi, binakyum din kagad yung saheng. Pero ang alikabok dito kanina, wala na, nabakyum niya na. And sabi ko, kailangan mag-alikabok. Kasi sisipunin talaga sila pang di sila nag-alikabok dito. Sobra talaga yung alikabok kanina. So ayan guys, magtutuloy lang kami. And balikan namin kay later pag tapos na. Eto, tatanggalin ko muna to sa ring niya para masama ko sa mga nilalabhan ko. Tapos i-move na nga namin tong bed. Tapos si Aching vacuumin to para yung likod na area na mamavacuum niya. Tsaka namin yung open ulit. So, ito na yung pa-surprise sa ilalim ng kanilang bed. Ayan, ganyan kadumi. Let's take a closer look. Ganyan po ang ilalim. Kaya, sabi ko kailangan talaga nilang linisan. Kasi nga, kanina, nung inangat ko yung mattress nila, nasilip ko to. Na ang dumi ng ilalim. Kaya sabi ko, kailangan talaga na i-move yung bed. Para di rin sila sipunin. Ma-allergy din sila pag ganyang kadumi.
this is what we've done so far. And actually, tapos na halos, pero lalagay pa nga namin yung curtain ulit nila. And itong cabinet na area na to, kailangan pampunasan ng konti mga iba-ibabaw. Pinakita ko lang sa inyo guys, dahil tatanggalin ko itong throw pillow na clouds dito sa kanilang bed. Ayan na yung final na throw pillow cases na gagamitin ko, itong clouds na to. Pero may dumi kasi siya, kaya lalaban ko muna ulit. Isasalang ko na siya ngayon kasama nung nilalaban ko para mabalik ko rin siya kaagad. So, hindi ko na siya papakita ng masyado sa inyo. Saka na pag nalagay ko yung curtain. Tsaka ko na kayo ikot ng... Mas ikot na ikot siguro. Pag nakita ko naman lahat na. The things you did. Well, I hope I was your favorite. The lady ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Make me stress, open you know how. Sway me smooth, sway me now. Ecstasy, only you. Only you have that magic to breathe. Watching the clouds, all the time.
kayo si Rapunzel eh. Rapunzel and mas higher. Home little children, I'm taking you away into a land of enchantment. Follow sweet children, I'll show thee the way. Double the pain and the sorrows. Hush now, dear children, there must be this way to weary with life and deception. Lady Ghost and Mom, she's a mom. That's part of the song, Bunso. Natakot, ano ka alam, minumulto na tayo. Good job. Kyle got scared. You are Kyle. And pakita ko na sa inyo kung ano lang naging itsura ng room ng mga bata, guys, sila kambal. Nalagay ko na yung bed curtain nila and then nilagay ko lang tong stuffed toy na matagal na to sa kanila, guys. Siguro magpo-4 years na rin to. More than pa nga siguro. And itong beddings nila from Mandawi Foam yan. And magki-6 years na yan sa akin. Matagal na namin nabili to sa Mandawi Foam. Pero yung mga throw pillowcases, sa iba-iba ko nabili yan. Yung may cloud, sa Miniso ko nabili, and yung may stripes, ang pagkakaalala ko, sa SM ko nabili, and yung pink one, sa SM din. And itong bed curtain nila, this is from IKEA, and yung bed din nila, IKEA rin yan, yan yung Hemnes na day bed. Napakita ko naman last time na nagagawa yung day bed lang. Pag pinush mo yung bed, pwede siyang maging maliit na lang, maging sofa na lang siya, parang couch. And meron siyang mga drawers sa harap, and nabubuksan lahat yan. Magandang storage to. And yung side table naman nila from SB Furniture and yung kanilang table lamp is from Mandawi. Dalawa yan magkabilaan and matagal na rin namin nabili to. Noong 2018 pa yata namin nabili yung side table nila. May ka-partner yung side table, itong dresser nila. This is from SB Furniture as well. May kasama yung mirror na nilalagay sa ibabaw niya. Pero hindi na namin nilagay sa ngayon. Then ito namang kanilang shoe cabinet. This is from All Home. Noong unang binili namin to, hindi siya shoe cabinet yung naging function niyan. Lagyan siya ng mga toys. Pero sa ngayon, shoe cabinet na ang function niyan. Ito wall art naman nila. Nabili ko to sa Robinson's Department Store. Yung study table nila is from Mandawi Foam. And yung pink chairs na foldable is from SNR. Itong astronaut na light nila from Shopee, ilagay ko yung link sa description box. And yung metal drawer is from Mandawi Foam. Yung desk organizers nila is from Shopee. Tatry kong ilagay yung link niyan sa description box. Wala akong binili para sa pag-refresh ng room nila. Lahat ng ginamit ko dito, matagal na namin mga gamit. Hindi talaga kailangan gumastos para ma-refresh or mag-iba yung vibes ng room. Kailangan lang marunong tayo mag-mix and match nung kung anong mga meron tayo. Itong wall art ko, malamang nakita nyo na to dati sa master bedroom ko siya unang ginamit. And itong mga foldable chairs namin, tatlo yung kulay niyan. Meron akong pink, meron akong turquoise, and meron akong yellow.
Wala naman tayong halos binago dito sa room ng mga bata. Nagpalit lang talaga ako ng beddings. Nagpalit ako ng wall art. And then yung chairs lang ang pinalitan ko rin ng color para mag-match sa color scheme ng bedding nila. Very minimal na changes lang, pero nagbago na kagad din yung tsura ng room. Itong bedding nila, ito yung pinakaunang binili kong bedding nung minakeover ko yung room nila noong 2018. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. And see you in my next vlog. God bless. Bye.